Sabaw na pagka-Webes, Kuya Boy. Maray na paggamanggi po tabi dito rin. Maray na panggamin tabi. Ali ka sa Ali ako dyan sa Pabunyagan kang samong padiyon si Engineer Jubel Villamer. Congratulations po. Naguli aling Dubai. Saka si family. Yeah. Nagbisita sa mga family. Na timing man, mauran. Sabi ko, pwede ka ba? It's a blessing. Yeah. Salamat sa sa pag-invite bilang saro sa mga Godfathers. Yeah! Kung hindi yung tagad-father. Maray na paggamanggi po. Masabaw na paggamanggi sa inyo, Gabos. And, naka-ano kita ngunyan naka-standing position. Yeah, ano kita ngunyan kumbaga, ini ang style tangon niya na paggamanggi. Yeah. Standing position lang kita ngunyan. Standing position lang. Yeah. Salamat po pala sa may kabanggihon. Nagbubukas ang pintuan, maski maayo man tao. Ay, masakit siya. Aranin na talaga ang undas. Gano'n mo sa ng pasabaw-sabaw mo. Sira. Manabagi po mga kados masabo sa Kapugiraray si Tito Ray. Ako man po si Boy Agta. Mga kaibanon nindo sa laog ning 60 minutes. 60 minutes. Or more or less. Yes. It depends upon the situation. Parang days na lang. 59 days na lang bago mag-bombing. Christmas. Portukan. Yan. Yan saro sa mga suno ni Kim. Mauli yan ligaw, aram na. Bombing. Bombing special. Bombing special. Kumusta ang weather ta, Kuya Boy, pala? Medyo basa ang panahon. Medyo mahuyop-huyop ang doros. Nailing ko naman sa Kamaligan. Kay Kapitan Turumba na si mga tapayas. Sayang. May nagrani ng manok. Krimati na. Krimati na. So, ang ano tamo niyan, as of kasubaagong alas 11, de ko aram kay si latest. Si latest si Bagyong Paing. Yan sa windy.com. Salamat po. Yan sa kalkuladong 540 kilometers per hour. Diba? Subangan, sirangan.
Basco, Batanes. Yan. Yan po ang nailing ninong nag-iila-ilang yan mga nag-iikot. Yan ang Doros. Ayan. Yan. Pero yan ang matakang ni Paeng. Yan, yan. Yan nasa blue. Yan, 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 nasa yan. blong yan. And ang pagmati ko, ang sabi kang pag-asa, base sa indang update kaso bagong alas 11, mag-alas 12 ning udto. Kaso bago, ano yan pasiring yan sa, mahanggilid yan dito rin sa tuya, maagi talaga yan sa to. You see, si forecast Si kang forecast, pag-asa. okay. Na aagihan talaga, yan Aha. Yan Garo mga hanggilid dyan yan, sa kung Yan, sa Bicol region. parting Catanduanes, mga coastal areas. Ayan, and ngunyan, nasa signal number 1 ang kasubago, data lang aram ngunyan, kung itong si pinaka-latest, kung nadagdaga na may mga storm warning signal. So ang Bicol nasa, Di ko lang Signal. sure ngunyan kung igwana kita, kung binaba na si Signal Ligdio, kung igwa kitang signal, igdiyo sa Bicol region, pero ang aram ko sa Catanduanes, Bicol bagang Catanduanes? Bicol, Catanduanes. Signal number 1. Tapos sa parte kang Samar and sa Sorsogon. So yan ang kasubagong aga udto na pinaluwas kang pag-asa. Si pinaka-latest data pa na ihiling kung ano ang pinaka-latest. May latest digdi si Mr. Typhoon Mike Padua. Tropical Depression Paeng has been upgraded into a tropical storm as it continues to consolidate, may pass very close or make landfall along Catanduanes and Partido District of Camarines Sur sa San Miguel Bay and Camarines Norte. Okay. Threat to Metro Manila and the rest of Central and Northern Luzon increases as well. Major landfall likely along northern Quezon sa Aurora area. Mapamantig ba bang typhoon signal? Basta kasubagong as of 12 noon, ang signal number 1 Catanduanes, saka ang bilog na Samar, and sa Sorsogon. Yan ang yan ang naihiling tang Yan Yan ang dalagan. Mapulaon. So magligay po kita mga ka-bosabos ang garo Sabado. Sabado and pero Domingo arga yan. yan. So ang ondas tangon niyan basa. Basa. Basa yan. Tapos sabi kang pag-asa, garo first week kang November niya umpa siya sa Sa park. Laog Kampar. Okay. So medyo mahali-halian pero I don't know, igdi sa Bicol baka alang naman kaya. Yeah. Sana magtirik na ang haring araw Tanganing tumirik man ang kandil. ang kandila. Ayan. Para at least pag nagsulong kandila magtururo. Kung madoros, kung basa, di taarang. Ang gayo maano Di taarang. So ano lang kita, mag-antabay lang kita sa mga weather report Tama. sa iba't ibang platform para maaraman ta makapagligay, makapaghanda. Siyempre nga ni Ken, magpasiguro na ning flashlight, Yan, baterya, oo. itong tubig na inumon, Gin. first aid kit. Tang iba, kadtong mga kasulterohan, Oo. pag mabagyo na, mabarakal na kami kayo ni Jean. Iyo. Tayo na yan ang tamang. Pang-aga na. Iyo. Mabantay ka na. Mabantay ka na. Yan. Ang problema, kapag Pag naamats na, inot kapag nagturog sa bagyo. Pag aga, ano nag-agi sa bagyo? Nalama sa baga ni Madiris. Iyan na nga. Mabantay. Kaya kung, Ikaw palang sinagtuspa. Kaya kung dire-diretso ng bagyo, Mhm. hindi kita maundas. Iyo, Diretso kitang Christmas. Christmas. Yan. Pero sana di man, tabaka brown out na naman. Iyo nga ni, di man lugod. Baka abuto na naman ng sarong bulanon ang pag-restore kang kuryente. Madiklom ang Christmas ta kani. Rimate ka ni, ang puruto ka na naman. Madiklom ang pagkabanggi. Maano kita kaniyo. Pagki-Christmas medyo nagigirom-dumang ko si Madiris kaniyo pagki-Christmas. Oh, tano. Makahibi. Ay, iyo pala to si Mother. Saka ito si nagtukdo sa kuya ning ito bagang pagiging budol-budol. Ano yan? Budol-budol. Bakit itong budol-budol? Iyo, itong araw ka yan. Yeah. Siyempre, pagsadit ka pa,
Para laog mimang mama berisita. Yeah. Kung minsan di kasi nagbibisita sa mga ninongs mo ba? Yeah. Ninong, ninang, tapos ay, yun na palang ngayon eh, siya. Si Buyag Dakula na palang ngayon. Iling ko daw ngayon, ang ano kaya, kung dakula naman. Minsan, arog-arog ang mga. Iling tanong nga kung matindi na kaya. Kung medyo nakuswag man. Iyo. Garo man lang magkakaroon ng watos yan. Nagdara na kula man. Iyo. Piccolo. Kaya kung minsan, siyempre tatawang ka na. Bago ka mahali, tatawang ka na. Yo. Si Paipit. Paipit. Mga anoy. Pasensya ka na nga, tayo lang ngayon. Alam mo kayo, sininong ngayon. Otro ka naman, dumang ka naman. Okay, may mabisita mo naman sa imo. Yeah. Bago ka magpuli, masabi na si Madiris ako. Gura nang isitin ako sa imo. 200. Ayun, arge na. Dakula na yung kantong panahon. 200 arge. Isaray ko mo na nga yan. Yeah. Baka ngayon mawara. Yeah. Arge ng mga... Di ko lang aram kung gabos na mga ina. May ina pati igdi. Yeah. Baka kung dahil nagkitapasaroon ng luwag. So bago nga ni, may tao si engineer ning 2,000. Oo. 2,000 dumangki kikay ninong man. Sinaray. Sinabihan ako, bala, dahil ka na nga mag-revoke. Baka agadon mo. Kapot na daan. Iyo aga. Ang mga mothers arag ka yan. Igdahan na mo na ngeta, baka ngayon mawara mo yan. Kung ano mo na lang ngayon sa kuya pag pagkaipuhan mo na o kaya ngayon pag ma-Christmas na. Ngayon may gastuson ka. Yeah. Tapos 24 na baga. Yeah. Bispiras na. Oo. Naman dyan itong si mga kakawat mo, mabarakal na ning wato. Limitador. Limitador. Gusto ko man magpaputok. Yeah. Hindi ka pa man tataw ka itong paputok ng araw mo ngunyan. Itong Judas. Yeah. Sakit yan. Di hagadin mo na, ma! Yeah. Kamayo ka man pambakal. Gusto mo mag-arog duman. Agadan ko na si kwarta ko. Yeah. Agadan mo na. Maagalan mo na si kwarta kong ito wag ng pigpasaray ko sa imo. Ari na pigpasaray mo. Nagka-amnesia si mother. Iyo. Tapos pagiramdom mo. Iyo. Bako nagduman kita baga kininong tapos bigtawan ako nga tapos tao ko sabi mo bagas ako itaw ko sa imo tanganing dahil mawara. Paano pala si kinakan mo? Siyam na bulan taka. Dara egdi. Para yan 200 na yan. Naglitabihan na. Si panggatas mo. Si panggatas mo. Nagkaklase ka baga. Nagbakal-bakit ang libro mo. Maana to. Kaya alis na sa Doros. Alis na sa Doros yan. Kaya yan ang di ko aram, some of the moms. Yeah! Di ko ginagabos. Apatong ko daw at yan. Baka pinag itong i-guess ng mom na ito. Iyo. Para maapot kung siya arog man kadto. Ako nila i-guess. Pero bago talaga na aling ko 2,000. Iyo. Inda lang. Napasay na. Pigtao, 500. Sabay kita malang daw nag-iistoryahan. Mama nakakadaho ganiyo. Tama. Iyon ang naririsa ko sa mga mothers. Iyo. Igdihan na mo na ngayon itabaka mawara. Iyan. Talang maana talaga. Maana. Pag hinagad mo, siyam na bulan taka. Di narasa siya napupunan ko. Yan 200 lang na yan. Kadto di ba makasabing nagdaya pero kataka to katsa pa. Ayo katsa. Katsa. Iyan ang sitwasyon kaya. Yan ang masakit kaya ngunyan. Saka yan siyempre siging luwas-luwas ka mga boys. Iyo. Igwa mga para-parties. Iyo. Pero miyan ang good si Mrs. mo. Some of the Mrs. Yeah! Si Eripong ko naman daw. Siyempre, di may iwasan. Iyo, maparam, may party. Ayan. Pero miyan ang good. Araw lang ka ni tanganing di ka mo maanggutan.
Oo. Itong pag-uuli mo, itong very ano lang. Smooth lang. Smooth lang ang paglaog mo. Yeah. Araw lang kani ang style. Oh, sige. Tanganing denggayo ka mo pagpara anggutan Mm-mm. ni Agum nindo. Sige. Permi ka lang magdara ka tubag ang picture nindo katong kinasal nindo. Yeah. Itong pagkasal nindo, Salit lang o dakula? itong sadit lang, Itong pocket size. panga pocket size, magpa-print Ayan. na ka mo kadto. Oh, yeah. Permi lang tunyawan sa pitaka mo. Yeah. Yan ang permi dapat ka. Ayan. Pag nagbubura na, manggi ka na naman. But-buton mo na to. Yeah. Paano naman, pahiling mo na. Yeah. Kadto, tuninong lang kita. Yeah. Kaya nga ni pinakasalan pa kita. Yeah. Ano nga, hindi ka paano mo yan? Pahiling mo na sa iya. Yeah. Oh, Yeah. I'm so payat pa there. Yeah. Hindi ka kibrada. Ngayon yung nakibrada yan. Kaya pero may dapat ka itong igwa sa Yeah, lao. yeah. Apo, Technique ka pala itong- yan, technique yan. Sorry, Technique, sa mga yeah. technique ang kaya lang unfair. Oh. Minsan sa mga mag-aragom, pag nag-iiwal na baga ang mag-agom. Mm-hmm. Pag siging iwal, siging Sige, rabo-rap. iyo, lalo na pag ang may kasalan si babae. Mm-hmm. Maski Iyo. pa ano, pag naghibi na yan tapos ang urulay, Iyo, maana. daog ka na. Daog na. Panag nga, maana. Pag naghibi na, pag nagluha na yan, ang mga babae, malaman kita Iyo. magkagirinig mo. Lumoy. Iyo, mas Lumoy na kita naman. na masuri, Iyo. maski sinda may kasalan. Magkita mo higinibog. Iyo. Pero unfair. Unfair, oh. Ano ta? Sa tahaw kang pag iiwal kang mag-agom. Maibi ang babae. Pag ang lalaki ang naghibi, Mm. guilty. Ah! Talaga ibig ka. Siguro nga mo po talaga. Iyo dama, may carbs. Iyo ba na gano'n? Iyo baga. Iyo. Pag nag-ibig ang lalaki, guilty Nag-ano ka. ka nga, Iyo. nang babae ka nga, nag-ano ka nga. Iyo. Pag nagluha ka, Iyo. guilty ka. Pero pag sinda, Pag sinda naghibi, Iyo. tapos ang urulay, Mana? kukukuson mo. No? Sige na, sorry na. iyo rin. Sorry na. Teka na magparaibi. Pero pag lalaki, matitikab ka pa. Baka masipa ka pa. Ibi-ibi ka, ginusto mo yan. Ngok mo. Hibian mo ko. Siguro ginibog mo talaga. Dahil mo kunoy. Aso na ko lang po ka dyan. Basta luwas ang lubog. Daw sa ko lang po. Labas mo lang yan, lubot mo. Iyan ang pagkakaiba kang iriwal kang mag-agom. Which is unfair. Yun talaga. Unfair. Ano daw kung matabang ni takang kan DPWH? Yan ang masakiton na solusyonan. Pag yan nag-iiwal ang mag-agom. Ang babae pag naghagad ning advice sa kapwa babae, di ko ginagabos. Ayun. Pag nag-restoryahan na yan, girls talk. Pag nag-girls talk yan, may pa kong naaraman na ano yan, na ito bagang nasolusyonan kang parehong babae Iyo, nagkulang. iyo. Ito bagang, sige, ano mo, kasi pwede mo. May- Ansin pagtulos ka yan, sabi ko na nga ni, baga talaga. Kadto pa lang, Sinurugan na tulos. susurugan yan tulos. Mayo pa kong naaraman sa history kang humankind. Na si Madi. Na si Madi, pigsabing, Iya. ito budan mo si Iya, Padi, iya. mabuot si Padi. Mayo kaya nangyari. Iyo talaga, ano? Mayong nangyari. Iya kaya. da. Ano Pero din niyan, tapig? Ano din tapig pa para sururugan, ano? Hindi di ko aram. Kuta. May mag-post lang nga dyan na itong, may sarong babae mag-post na itong, nguk siya. Yeah. Kada ako lang comment, Yeah. mga 300 dyan, Yeah. gabos yan mga babae. Sabi ko na nga ni. Yeah. Tapos Kaya- may itatag pa yan sa agom niya. Surug-surug yan rin may mga kulto. Iya. Surug-surug yan. Sige daw, sabihin daw sa kukon si Isay. Ang nagsabing, Dai, Iya. mabuot to si agom mo. Bakong arog sa to.
Ayo. Naghahagad pa kitang advice sa pareho ninda babae. Ayo, Tangani lang masolusyonan. masolusyonan kung ano bagang ngaya halawang ngaya. May sarong babae kakaulayon ta. Oo. Tanganing maaraman ta kung anong pigsa sa loob ninda. Tanganing maibalik ta sa harong. Oo. Nganing may ano ta. Halimbawa, arog sa to, anong ginigibo ta? Nagbabarbaga kita. Iyo. Nagkukuha kitang mga babaeng ka-table. Oo. Para lang para ma-take home ta itong learnings. Yeah. Mailaw. Ano ngayon ba? Eskwelahan na? May maestra dyan? Iyo, ano yung aram? Naghahanap lang kitang learnings na Yan. iuuli sa pamilya ta. Iyo. Arog yan ang ginigibot at dapat. Kung minsan baga, itong halimbawa, ang ibatang barkada, pigkikisan. Yan. Itong ka-table niya. Yan. Learnings itong iuuli niya. Ano Para- pag... Yan. Kumbaga, Iyo. dadarahon mo. Dadarahon niya. Learnings ito. Ano ka bang parong mo? Nag-experiment kami sa school. Girl, na naman. Maugmang ka ng babae sa tabi. Piglilibang ni Kuya Johnson. Ta kinakaulay mi ang mga babae, di pagparalibanga Kuya Jobs. Yun na yun ang sinasabi ko. Kaya dapat, para sa mga babae man, kung ma-advise, itong fair lang. Fair. Apoton, tanong anong hindi mo ni padi? Yan. Ang isa, ay kawasa. Kinakasal pa lang ka mo. Aram ko na ang karakas ko yan. Kaya ba nga kontra ko dyan? Magsapo ka man. Araw kaya ni Agod, iyuman. Si padihon mo, iyuman. Kaya daw ko, magsurug siguro. Kaya naririsa mo, Ayo. kasalan ni Gerald Anderson, Yan, damay kita. Damay, gabos yan. Kaya ka Gerald Anderson. Tsaka iba na Alawi. Alam affair. Ito nga ning itong ki Angel Oxin, may karabitan. Iyo, Kada ako ito nag-iiriwal. grabe to. Ako nga ni, nagtuturog na kadto. Upo kawon. Iyo. Tapos masasampaling ka. Siguro arag ka kaya. Kaya na nga ni ko nagdadalan. Turog-turog ka madapo sa imo. Tapirang. Ikaw man to si Judah Bill. Oh, Yung man to. itong na... Natatapirang. Ito kaya, tol to. Iyo, di man to. Matinabang nga ni. Pero si parang Melbs. Sige. Mahilig kita ng mga reactions. Ayan. Wash out na from Deca 2. Ayun, Sabi ni Rowel Magtibay. may latest digdi. Ali Okay. ki pading Rostan. Ayan. Igwa ng signal na pigbaba ang pag-asa. Tropical Cyclone Warning Signal number 1. Mhm. Sa Luzon, eastern portion of Camarines Sur. Si Roma, number 1 po sa si Roma. Tinambak, Goa, Lagunoy, Garchitorena, Caramoan, Presentacion, Sangay, San Jose, Tigao, Ocampo, Iriga City, Buhi, Nabua, Bato, Balatan, Bula, Baaw, Pili, Calabanga, Bumbon, Magaraw, Naga City, number 1 kita. Milaor, Minalabag, San Fernando, Gayon, sa Kamiligan, Kanakman. Catanduanes, Albay, Sorsogon, and Masbate, including Ticao Island and Burias Island. Sa Visayas po, ang signal number 1, Eastern Samar, Northern Samar, Samar, Biliran, and the northern portion of Leyte. San Isidro, Kalubian, Tabango, Leyte, Capoocan, Carigara, Barugo, San Miguel, Babatngon, Tacloban City, Alang-alang, Santa Fe, and Palo. Yan alang-alang na yan, basa-basa na yun. Basa-basa na yun. Ang Barugo, Alang-alang. Salamat kay Pading Rostan Malyanda sa pagkataon ng Thank information you. sa Toya. Thank you, Buddy. Salamat. Pero itong alang-alang na to, ngunyan. Ayo, ang Barugo. Yan, barogo. Basa-basa na. Ay, indag kita. Salamat. Ayan, good eve, sabi ni Rostan. Thank you, Tan. Salamat. And kay Nanay Beth Guzman, nakaandabay man. Salamat. Si Ate Beth nag-aalat niyang gatong pakawat na turay
Burao. Yan. Sa Araachan po, pag marayrayan sa moyang connection, Yan. ano ta nakatindog po kamo? Arin, di mambaga. Arin ang naiiling mo nakatindog, Ate Bet. Tigtatago mi na nga ni. Ika ang mata mo may sa infrared. Shoutout kay mga idol na Dos Busabos, Diyos Mabalo, sabi ni Maki Binosa. Shoutout sa imo pare ko. And kay Chris Aguila, maray na banggi. And kaya dai ka maghibi boy agta para dai ka guilty. Ay, ika makaman ginigibo kaya Mayo kaya man ni. talaga, Kaya, mayo. kaya deman maibi. Yan. Mayo eh. Sabi nga ni King Katong sa kuyang listener duman sa ano, ako nga strict to one. Yeah. Istrikto siya sa Eh, oh. sa na. Sabi ni Eden Francisco, gandang evening Tito Ray and Sir Boy, maray na paggamanggi. Yes, happy basang pagka-Webes. Ayan. Good evening po, Kuya Boy. Sa kaibahan mo na maribukan, sabi ni Jane De Los Santos. Hi, Ma'am Tito Ray, Jane. si Tito Ray. Mhm. Ayan. Kumusta po? Sabi ni, shout out kay Jane De Los Santos. Sabi ni Bong Flora, shout out Tito Ray, Boy Agta. Listeners, hindi ako masikang nasa radio pa kamo. Good job, maray na banggi. Thank you, sabi ni Bong Flora. Yan. Salamat. Stick to one. Duman sa Stick to 100, duman sa Star Mark, Ah, si mga crew duman, si mga kaibaran naman na crew. ah, Nagahapot. ah. Kumusta na si Corazon? Sabi ko si Corazon na COVID, Na na COVID. tigbak, dahil na na-revive. Shout out kay Sis Babes, nakaantabay. Ohoy! Maray na pagkabanggi, mga gwapo watching from Legazpi City. Salamat Yan, po. sa LA. Joe Rinievo. Yan. Ayan, thank you po. And ingat po kita gabos. Pa-shoutout Kuya Ray at tropang Miguelito Miguelito, Thunderbird Thunderbird 2022. Yan. Young Pats. Yan. Kumusta dyan? Kuya Payang sa Palestine. Ayan. Si Ma'am Lisa nagdadalan, si Ma'am Jenny nagdadalan. Mhm. Oy, si Ate M's birthday. Birthday ko niya na ate. Oh, may Nag-birthday pa. Ulay ko nga ni. Sabi ka to garo last niya na ni. Si Pading Leo, makarulog naman ang salanggo ka niya. Sige. Okay na magbanggi. Salamat. Birthday pala ni Ate Ems. Iyo. Happy birthday Ate Ems ha. Wow! Ika pa lang kita. Happy birthday Ate Ems. And more to come. Yan. Salamat. Anong mga plano nindo sa Undas and kung paano yun kung malaboy? Yan. Kung simple man lang yan. Kung malaboy, di magduman. Di magduman. Pwede mo baga sabi nga ni baga ang kalag maski sa inya. Oo. Kung bagay ano na lang na kung pwedeng sinda na lang magduman Maduman kita. sa Campo Santo, Iyo. maski basa, iyo maduman ka tata, alangan man. Ikang bisitaon sabi mo. Ang buko kaya. Nasakay na lang ako sa motor mo agta. Dahil ko. Iba ng takanang ngayon duman sa Hindi, ikaw. Campo Santo. May nagmumotor nga niya. Biglang may nagsakay na sa likod na. Banggi. Nakaputi. Baka nars. Hindi nga ni. Tapos biglang nawala na sa biglang nawala. Mauli ka pa pati. Hindi rin siyang natakot. Pagbalik niyang otro banggi, nauna naman. Kaya lang, anong ito pala nahulog, malaboy na. Naka ito, brown na siya. Salamat sa ito yung mga partners na padagos na nagdatabang sa tuya. Noy Maki, salamat po. Thank you so much po. Bark and Bite Pet Shop. Kay Kuya John, thank you. Kay Kagawad Mike Bordado kang Kalabanga, Camarines Sur. Kuya Mike, salamat. Don Palma, Financial Educator, salamat po. And Boss Paul's Lichon, thank you. And Hi Melissa Incorporated, salamat po. And Sun and Sons Inn, salamat. And Itlog, thank you so much po, salamat po. And may ikos pa. Mayo man ko yakin, dito sa cellphone ko. Dito sa cellphone ko nag-iinga. Sorry po. Rhinox, salamat. Thank you so much po sa tuyang mga
Vietnamese Kitchen, salamat po sa Induga Boss. And Mega Sound, salamat. And Gat Kulas, dyan kay Sir Paring Mike. Mike. Kay Sir Mike, salamat po. Kay Sir Elmer Baldimoro, kang LG Unag 3 de Calibre, salamat po. Gat Kulas, Batangas Lomi, and Goto, salamat po. Thank you so much. Nakulawan na bagay ang mga, ano po nindo, mga tabang. Ang balita ko kay Gatkulas, paano yan eh. Grabe. Ano kasi, malipot-lipot. Tamang-tama, sabi ko Masiramon magko yan. Oo, mag-goto. Mag-goto. Tapos itong, Chami? Chami. Chami. Medyo kadikit na harang-harang. Yung gayo. Sige. Oy, Corbado 3 po. Salamat sa Zone 3 San Isidro, Naga City. Every Friday may may gig sinda dyan, may event sinda dyan. Tinandayagan Falls and Resort. Thank you, sir. Mhm. Quantumin, salamat po. Publico and Rice Coffee Mix 14 in 1 plus 1, salamat. Bumble Grill, thank you so much. Razorback by Sir Alfred, by Kuya Fred. Kay Sir Kagawad Lito. Lito Del Rosario. Salamat po, Sir Lito. Ayan, garo mapadara naman si Sir Lito. Ayun, ano na Paubos na talaga. Dakulang... Bicol Live Events, thank you, Balay. Thank you. Yan. Okay. Magayon, Masarang Oragon. Mabalik po ang programang Dos Basabos. Diyan lamang po kamo. Yeah, Makanga Respetado, Naga City Rappers Organization. Sakit sa puro mo. Naga City ang syudad, di ako minundang. Dara ang pagiging magalang sa inman mapadpad. Orgulyo kang mga nagenyo ang pagiging buyadores. Iba-iba ang simbolo sa paagi kandi kolores. Madya na bisitahon ng maugmang lugar. Naga City ang pangaran, ang syudad na pinundar kang dating mayor na naging DILG sekretaryo. Pinadangat iningatan ni Jesse M. Robredo. Taga-naga ako, proud na ikurahaw. Bibala birhen, sabay-sabay tang ikurahaw. Dai kayang tanyugon, usaro kang Bicolano, saro kita sa mga orago na binibistado. Resiram nakakanon, digdi mo mananamitan. Mga hinahanap mo, nasa plaza lang po yan. Maugman lugar, syudad kang mga taga-naga. Magagayon, magagalang digdi ang mga daraga. Bicolano po ako, bitbit ang galing, may respeto sa kapwa-tao. Proud akong nagenyo, dahil kinakasuko ang pagiging Bicolano. Padangat ko ang kapwa kong taga-naga, mabubuot talaga ng digdi ang daraga. Sa mga soltero, proud akong nagenyo, dahil kinakasuko ang pagiging Bicolano. Kadakol ng inagihan ang syudad na kinatakulaan. Magbagyo maning makusugon, nakatindog manggiraray. Naga City, syudad na permi di na. For all your wedding needs, parties, birthdays, or any gatherings, from planning until the big day, Just Enjoy Events is here to help you. With a certified event specialist, together with an energetic team, you will surely just enjoy your big day. With the office located at M Plaza Diversion Road, Concepcion, Pequeña, Naga City, in front of Barbecue King. For inquiries, please call 0909-125-3278 or visit www.facebook.com/JustEnjoyEventsNaga. Authentic Japanese food ba ang hanap mo? With a full Japanese ambience? Punta na sa Noimaki!
located at Door D, Star C Building, Kayanga Street, Magsaysay Avenue, Naga City. Sa likod lang ng PhilHealth. Pwede mag-order through Foodpanda, GrabFood, Maxime, and Kuya Hub Delivery. Or you may call 0998-483-1475. Hi! Hoy! Si Ram. Nag-ano kami, nagluto si Mami Carms ng Iyo, grabe hindi yun. macaroni soup. Mataraba kita hindi. Naghahanap pati ako tulos kang sarumbang gininti na pa. Iyo. Gusto ko magluto ka dun. Pero sa lamaton, iyo, grabe ang ano. Maki ano talaga to, maki Maluto. maluto. Maki Pero maluto. tamang-tama tahon niya ng panahon dito, Ray. Itong gusto ko lang i-share po sa Indo kung paano tigluto to. Yan na. May ano kita ngo yan eh. Cooking show. segment. Oo. Imaginary. Yeah. Yan na. Kaya salamat po. Dakulan po ang nagdadarakula kami hindi. Nag-haray blood. May Dahil kuya masarap eh. na pagkakain. May inabot na maintenance. Yeah, maintenance. Pero bigla lang dapat lang may maintenance. Hindi mo lang sabi nga ni Kayan, konting dirty para healthy. Yan. Ano yung mga dirting yan? Hindi ko aram. Pwede man magtaba-taba ka. Di Iyo, Yan. aram yan ni Kuya Kid. Si Kuya Kim may ligyan sa mga dirty. Okay. Sa aga pa lang Kuya Boy, suspended pa ang klase. Ali ni kay Mayor Son Legasyon. October 28. Tapos si Sultero ko, tapirming may klase. Yan yung inaapod niya remedial class. Tapos bakong siya pasiring sa eskwelahan. Kain. Hinda ka to? Group study. Nag-group. Group study yan. Ang araw mga group study yan. PT da, PT. Tapos mauli ilas nag-laboratory kami ng wine. Na ano ka tong ama. Pero hindi ka nasa ng banggi. Hmm. Nag-ibungan ng project. Oh. Pero may nasa ng project. Di iba na lang lugod. Akin niyo. Hindi ko tubod si ama. Kasi Pero may nasa ama. ng project. Kasi ama gibo-gibo. Tapos paglaog. Pag tukaw kang si aking soltero, ay na, timplay daw nga ako pa ng kape. Mapahinga. Tarantado. Anong oras na? Naong ka pa dyan sa... Pag-uli Mayan na. nga kitang relo. Dyan sa harong. Takay po ano pa ngayang haputon ako. Si Ramon Dapangan. Kasaga daw ngayon, baka lang ako kamong relo. Kada ko mauli, makapot ka mong oras. Pero may na lang araw ka yan. Repeat always. Tabaka lang ako kamong relo sa aga tong digital. Iyo, kadto ngayong panahon. Ang araw ganing oras niya narao na kami sa laog kang harong. Iyo. Ayo. mga litan na iba kan mga Ayo. mga kurang kato. Yeah. Tamay pa man katong kuryente nga pa. Mo pa man kay katong internet. Iyo. Naaraman na lang sa edad ka. Ganito nga ning apo dyan, ito bagang
nagpresentar. Ayan, yan. Nagpresentar. Ayan. Presentar si... Si lalaki, mayo de kay banan si mga maguran, solo lang. Ayan. Gusto ko na po ngayon, ako muna ng aki mo. Yeah. May pambuhay ka na sa aki ko. Yeah. Tara po, ganda na yan. Para mo gadaan si aki mo. Iluso po ka ngayon. Anong iba pakakan mo ngayon sa aki ko? Hmm. Kung ano po ngayon, laog kang rep nindo. Makikistar. Wag yung pala magurahan, di ka no? Relax. Iluso po ka. Saan mo ngayon isa ng aki ko? Yeah. Sa mga, ano po ngayon, mga first 4 months po ngayon, igdi muna kami sa Indo. Igdi muna po ngayon kami sa mga first 4 to 6 months. Yan. Igdi muna po ngayon kami. Ito nagpupuon pa sa naman. Ayan. Mga after ngayon 6 months, ihahanap niyo na po ngayon ikaning apartment. Makapalong kang yup ka. Pako lang parang si Aki ka. Pati lang ako. Iinteresan mong yup ka. At least, hanapan mo siya. Nag-ano ka nga, Nag-effort nag-effort ka nga. Ngayon. Nag-effort ka nga. Papatagulan mo naman po ka ikang kurente. Yeah. Saka wifi. Sa'yo mo na po ang wifi. Tama kami 5 araw, YouTube lang. Saka itong ibang site. Ano tong set na to, Kuya Kim? You Ah, deserve it. Yeah. Itong nablock nga na si Facebook. Na-block. Ay, sa mga comments kita. Kung ano mga comments sa nagkaroon magpaabot na ning lagpas na naman ang sa tuyong ulay-ulay. Sending love, Tito Ray and Kuya Boy. Salamat, Thank Jane. you so much. Pagkulog mo naman ng salanggong ini. Alikilay Bill. Shout out from Magarao de Los Santos Farm. Wow, may farm. Ano daw kung makabisita ka dyan kay Jane? Uli ko nga ni si Darna. Yo. Si Jane. Jane. Si Barkada ko dako naman kadagaan. Uli ko. Igo sa may talinga. Sa may puso ng kadagaan. Pababa ang daga. Baka duman gulti. Baka mayroon din naman dalipay. Ito mga kanal-kanal sa likod. Panoto. Baka sugrak to. Ano daw si Lola kung mabisita lamang ka? Apo na ba ta kay Lola? Ay, si Raymond pa-shoutout man pa boy kina Jessica, Robert, Gina, Renzo. Shoutout po. Ayan. Ang Bark and Bite, Kuya John Tuaso nagdadalan. Marinabanggi po mga idols and Kuya. Thank you. Yeah, thank Kuya. you, okay, Jan. Si Kuya Jan. Salamat. Salamat sa Apo Jan. May ano dyan si Kuya Jan, may free taste. May free taste. Kang dog food. Ay, sa mga gusto pong tao po sa muya ning digit na tabang, ano po? Yan, dabang 0910-347-2074. Yan Si po. Mikay Pigala talad ko, nag-agad na ning ano eh. May ning, number. Bank details. Wow. Dumanda sa Dipinsil ang Gcash. Ayo, di pa yung silang Gcash Pig, naman. ano ko na nga ni si detalye kang si Bangko, ang niya mapa. Okay. Mikay, baka kung... Baka kung saan mo na naman pigpadara. Ikaw amang ko, Mikay, kung kaipuan mo ning bank account ni Agta, pwede man. Yan. Maski ano lang, pang Pang Jinjo. Pang Jinjo sa pang duwang aldaw na bagas. Yan, pwede na yan. Good po mga idol, napogi dawa mo ranon, nakakawara ka mong stress na duwa. Shout out man po igdiyo sa Pili.
Thanks mga Lodi, sabi ni Gianna Rafael. Shoutout po, salamat po. Thank you, thank you. si Ate Ems. Happy birthday, Ate Ems. Yan, yan. Happy birthday kay Ate Ems. Mari pagkantanta si Ate Ems. Iyo, Ate Ems, iniansa mo yung sonata sa emo. Happy, happy, happy birthday sa'yo. Happy, happy, happy birthday sa'yo. Ruluhod tabi ang gabos. Mamiibi kita sa kaldawan ni Emily Aspid. Ipangadya ang sa iyang kalag. Buhay pa yan. Ha? Buhay Kasi pa. tama rin mo kumatigbak. Para na magkabanggi Ate Ems. And happy birthday sa imo. Iyo pala na. Iyo. Ano naman yan, birthday ni Ate Ems. Ang magaraw, aranihon man lang. Iyo. Pwede man magpapudpanda si Iyo, Ate Ems. iyo Basta baga. sa anong black ini black. Iyo. Ano, magsabi lang si Ate Ems. Ayun, Kang sandol. karta. Hindi, pwede tamang isend sa iya ang satuyang address. Ate Ems, happy birthday and mo ito kang palod daw. Yeah. Sabi ni Ate Bet, hayupan, santissima. Ay, ayupan. Ay, ayupan, oh. Yogon. Sige po, salamat po sa Induga po sa salamat sa ano pag i-send po ang i-share po ang samuyang video tanganing mas dakol kitang mapaugma. Kasi sa tuya pong ano. Again, mag-ingat po kita sa lalo na sa mga low-lying areas, sa mga pigbabaha po, saka sa mga landslide prone areas. Si mga nyaon po sa irarom kang warning signal Number na one. number one and si mga apektado nanyaon po sa mga dalampasigan, si mga parasira dahil na po muna Magsuro-sardinas na una. magsarasardinas na Yeah, muna po, yeah. maggulay-gulay, Yan. magkarakarni na po muna dahil po muna magsirara. Iyo po, Yan, yan. ano yan? Nganing pwede po mga Lodi pakibati po apo ko Mac Line Rafael, birthday niya po ngunyan. Oy, Ohoy, happy birthday! Happy birthday! Happy birthday. Hello po mga kuys watching from Australia. Ingat po kayo lahat dyan. God bless. Bel de los Reyes. Ohoy! Asa mo yan po Ohoy! Gcash? Baka po pwede man nindong matabangan. 0910-347-2074. Di pa daw ako nakakapot o naka-receiving kwarta sa Australia. Iyo po. Baka first time. Kung sakali man, magsabi lang po ika, Ma'am Bel. I-PM lang po. I-PM po ang bank Account. Yan, medyo garo dahil dyan, ang Gcash. Gcash. Sa bank account, ang Ayun ano po. pati mo niyan, bank to mamanggaron charge. Iyo po. Mga lowest 3,000 po. Day 5. Ay, 5. Sorry, 5 po. Basta, any amount po sa samuyang Gcash, ako unoy po yan. Tanganing mas magpadagos po ang samuyang programa. Makapagpaugma po kami sa Indogabos, sa samuyang pong dikit na humor para po sa inyo. Yan. Sa ito na nagpadala ng memo. Ayo. Nagpadara na pong memo sa Muya. Actually po, saro-saro na pong bigablakan sa Muyang FB account. Iya po. Si Tito Ray na po ang sunod. Siguro security yan kang ano eh. Siguro. Security yan kang Facebook. Tagulpin bangon yan. Shout out Facebook. Dahil mo po pag aranunan sa Muyang hirak mi man. Yun na lang po nga ni ang sa Muyang trabaho. Takong marurumduman po nindo. Kami po mga empleyado kang ABS-CBN dati. Oo, napig sa kuyan, kan mga kuyan, ayan, pig kuyan. Iyo. Kuyan, mali kita. Iyo. Kaya yun na lang po niyo. Mahirap Yan. man po kamo. Yan. Kung halion pa po nindo yan sa Muya, ano na sana po ang gigibuhon ni? Iyo man sana po yan ang sa Muyang pakiulay sa inyo. Si mga ano po diyan, si mga si mga nyawan po diyan na gustong magpagibo ni mga commercials. Ito po mga nagkarilindong commercials. Yan. Kung gusto po niyo magpagibo kayan, kasi siyempre mga taga-ABS po kami, master po kami kayan eh. Yes. Mga matitibay po kami, baka man po sa pagyabang. Matitibay po kami, matibayon po kami kayan. sa mga hostings. Kidding aside po, yan mga TV commercials, yan mga i-edit pong may video and audio.
kung gusto po nindo magpag-ibo kayo sa Muya, feel free po na i-contact po kami. Especially duman sa mga LGUs, Tito Ray. Yes. Kung may mga gusto po kamong i-features na mga magagayo na lugar sa indo pong mga banwaan. Sa mga tourist spots. Sa mga tourist spot na gusto po nindong gibuhan ta pong paagi. Iyo po ni ang platform na tama po sa indo. Kasi po ang kami pong mga and then sa mga inaon sa likod ng camera, sinda po kayo ng mga matitibay because from ABS-CBN, di man po kayo may nag-ano kayan. Kasi from ABS-CBN po yan. Halimbawa, gustong magpa-promote ng sa idong LGU na kung ano ang igwa Mga advocacies. sa LGUs, pinitang itabangan na may palabas na rin. May promota. Yes, may promota po ang sendo ang sendong LGU. And syempre kung may mga Facebook account po kamo na gusto po nindong mas pagayunan pa and kasi may mga features po yan na day po siguro nindo din aram and baka po aram ma-share po ma-share Yan, mi po yan. sa indo. Yan, tama yan. Matatabangan mi po kamo tanganing mas magayon po ang sa indong mga accounts. Aram mi pong iguana po kamo mga sa diri kaya. So feel free mga tugang na kami po ano nindo kaya i-message kami po ang makakatabang po siguro sa indo. Although kadakon po po dyan, pero kami po the same man po ang big o-offer me. And kung igwaman pong mga business establishments, lalo na po si mga nagpupuroon-puon pa lang, araw po kang gatkulas, na yan pong tinatabangan mi din kunyan. Kung igwa po mga nagpupuon pa lang ng mga negosyo, kunyan pong panahon na iniyo dahil katatapos na lang pandemya, ini po ang best time na matabangan mi po kamo sa hababang presyo. Affordable na presyo po. Mapag-uurulayan ta actually. Pwede po kamo magpasiring po. Mag-contact sa mo sa Dos Bosabos PH Messenger. Pwede po nindo kaming i-contact ang pong matabangan mi po kamo sa bagay na iyan. And dakol naman po, ini po mga nagtiwala po sa mo yung mga commercials mi kung nahiling po nindo. Yan po ang mga nagtiwala sa mo. Nagibuhan mi pong paagi and so far okay man po ang naging. Kaya kung kamo po, igwapa po kamo niya po. Please. Papasyaran approach sa ka. sinda. Yes, kami po ang mapasyal sa indo. Kumbaga, tamang bisitaon ta sinda. Yes. Kapag-ulayan ta kung anong natatama sa indong negosyo. Tama po. And kung maririsa po nindo, gabos na po kayo ngunyan online. So mostly ang nahihiling ta na po gabos niya po kita sa cellphone everyday. Ngunyan po nasa cellphone na kita online sa sa social media na po. So matatabangan mi po kamo diyan. Yan. Sarap pa kaya boy. Para ni ang mga parties, Yes, para ni ang hosting. mga events, mga hostings po. Kasal, Christmas parties. Yan. Kung gusto po nindong nahihiling po, yan, na may streaming pa yan. Gabos pong bagay na yan, sabihin lang po nindo sa mo. Yan. And All around da po kami. iyo po, gabos Yan. po yung pigpaparatulan ng yan. Si gusto Sa magpa sakit po kang panahon. Si gusto magpa pedicure, Yan, pwede mo po yan. manicure. Yan po, kadakol po kami. Si gusto po magpag-ibong lapid taon da. Yan po. May recommend po kami. Ang mayo mi na lang po para hiray cellphone. Yan. Saka anday mi lang inahaon yan ang mag-embalsamar. Yan po, abong po kaya. Yan. So yan po, ang sa mga imbitasyon sana po po kamo. I-consider po nindo ang samuyang platform. Kasi po niyaon po kami para magtabag po sa indo. And matabangan mo po nindo kami in return. Salamat po. Mapaaram na po kami halin na lagpasan kita dito Ray. May masunod pa pong programa. Si Kuya Teng Dacuno, pa-shout out man igdi sa upbill sa San Felipe Tito Reyes. Sa wakas, late naman ako sa palabas nindo. Nagparaano ka na naman kaya. So sa mga po mga abot nga dyan itong mga suki mi pong viewers. Yan, salamat. Salamat po sa inyo. Kay Thank you Ching, so much. nagdadalan din. Sige po, Sige po, paaram na po. Basta ligay-ligay kita ligay po, ang mag-ingat. panahon. Sige po. Kami po ang sa indong nakaibanan. Ako po naman si Kuya Boy Agta. Ako po si Tito Rey, sa programang Dos Bosabos! Bye-bye!